So yun guys, bali mag-spray tayo ngayon ng pangkohol dito sa pagpupunlahan natin. Pero bago yun guys, kuwan muna, bawasan muna natin tong tubig niya kasi umaagos dito. Bawasan tong tubig niya. Guys, bawasan natin siya ng tubig niya para hindi sayang yung gamot na pang-spray natin sa kohol. Bali dito yung spray natin pang seto, kasi pag ito lang pagpupunlan natin ng spray natin, sigurado din lipat din yung mga kohol dito sa kabila papunta dito. Kaya pati ito spray na natin kahit hindi natin punlahan. So yun guys, konti na lang yung tubig nya, saraduhan na natin, tambakan na natin yan eh. Ayan guys, magkakarga na tayo sa sprayer. Nandun yung sprayer sa may baboy. Sayang din kasi pag guys, pag may tubig na umaagos tapos marami yung tubig niya, sayang lang yung gamot. Hahalo yung gamot sa tubig na marami. Mahina yung epekto ng gamot ng pang-spray natin. So guys, ito yung sprayer. Ito yung gagamitin nating sprayer. Kasi ito naman yung natin guys, gagamitin natin pang kohol. Pangalan Sure Shop. Secure lang natin to kasi nakakalason pa. Tapos kunin natin yung tubig. Ito yung tubig. Natin dito.
Bali 16 liters to guys. 16 liters. Isang knapsack sprayer. Yung baboy natin guys, andyan na kumakain na. Nilagyan ko siya ng pagkain niya kanina. Ito pala yung chargeable na sprayer guys. Kaya hindi hassle yung pag-spray. Hindi katulad nung dibomba. Ayun, puno na siya. Ayun, tama na yan. Kasya na yan. Tapos dugtong natin itong hose sa bahay kasi ginagamit namin ito doon. Ayan guys, tara na mag-spray tayo, samahan niyo ako. Bali dito guys sa taas. Hindi na katulad nung dati guys, yung ginagamit namin pang spray sa kuan, gula yung dibomba. Ito sa kapatid ko to guys, siniram namin para hindi na doble yung hirap, kasi magbubuhat ka ng 16 liters na kuan laman ng sprayer, tapos magbobomba ka pa. Samantalang ito chargeable na siya. Tindahin natin para mamatay silang lahat. Iubos natin tong isang sprayer guys, pati dyan sa kabila sa katabi niya.
pare pa. So, Yan guys, nandito na ako sa kabila. Dito sa hindi namin pupunlahan kasi lilipat din kasi yung mga kohol dito pag hindi na-sprayhan. Yan guys, tambakan na natin to para hindi maanod yung gamot. Yan guys, lipat tayo dito sa kabila. Ang dami guys, oh, malaki, malaking kohol.
guys, paubos na. Ayan guys, so wala na. So yun guys, wala na, bus na. Bali tapos naman, sakto-sakto lang siya. So yun guys, tapos na. Focus na lang ako ng paa. Oh, pagod din naman pala. So yun guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless, bye bye.